Hello guys, what's up? And I'm Sensei Josh and welcome ulit sa aking panibagong video. So in this video, I will be just introducing to you yung ating Microsoft Excel, yung mga basic parts ng Microsoft Excel natin and paano siya gamitin. We'll be focusing dun sa mga simple mathematical equations or mga logical equations, formulas na tuturo ko sa inyo. Okay, so here, let us have the introduction to Microsoft Excel. The version that I have here is the Office 365 version ng Microsoft Excel na meron ako. And then, for example, I want to create a blank workbook. Workbook ang tawag doon sa mismong file, na mismong buong file ng Microsoft Excel. And meron tayong mga different file extensions para sa ating mga workbooks. If you want it na parang meron siyang mga parang buttons, parang ano siya, parang application siya, Visual Basic application, kailangan is macro enabled siya. But ngayon is yung simpleng file extension or file type muna ng ating Microsoft Excel. So here, if you want to save your file, go to the File tab and then save kung saan yung location ng ating folder. Saan natin siya i-save. So ako, save ko siya kung saan ako gumagawa ng mga tutorials ko. Ayan. So dito sa ating covers. Medyo mabilis, no? Maglalag. Ayan. So dito ako. Intro to MS Excel. No, actually automatic yan automatic yan na mag-extension na .xlsx. Na again depende sa kung ano yung file type niya, kung magiging available yung paggamit ng Visual Basic application features like macro ganyan or hindi. And then let us first discuss yung interface niya. So we have the title bar here and meron tayong mga tools dito sa ating quick access toolbar. Meron tayong save button, ayan, meron tayong undo, redo. Once we already input data dito sa ating mga cells na tinatawag, ayan, yung mga kiniklik ko are example of cells. So I will just adjust yung yung pagka-zoom ng ating sheets. Sheet ang tawag dito, no? So, for example, meron akong sheet number 1. Ayan. So, ito yung ini-edit ko ngayon, yung sheet number 1. I can rename it like first. Ayan. And then, meron tayong tinatawag na formula bar. So, dito lumalabas yung mga formulas ng kada cells na meron tayo, no? Pwede rin dito ka rin mag-type ng mga formulas and para hindi ka mahirapang i-check kung ano yung laman ng mga bawat text box natin. So, in this case, wala tayong mga available na formulas dito. But sooner, no, gagamitin natin 'yan. Meron tayong name box dito. Name box is kung saan nakalagay yung cell address ng mga cells natin. Example, kiklik ko yung cell na to, no, yan, cell, at yung cell address niya is K9. So, yun nakalagay sa name box natin. Dahil nasa column siya ng K at nasa row siya ng 9. So, parang yun yung parang intersection. Na intersection ng column K at row 9. K9 ang tawag sa kanya. And then, meron tayong, ayan, you can also choose, no, mga, multiple